up sa inyo mga balot? Mga amigo ko dyan? Ha? Kikita nyo naman ano? Ha? Bagong haircut tayo? Vocal na ako ngayon, vocal. Ha? Ito ang kailangan sa maritime schools eh, ha? Dapat magpakalbo ka. Ha? Pero hindi yan yung pag-uusapan natin. Ha? Magre-react tayo ngayon. Kakaiba to, kakaiba. Ngayon lang ako magre-react. So, bago tayo dyan, ano? Maraming salamat sa nagsusubscribe sa akin at sa mga magsusubscribe pa sa akin. At sa mga nanonood sa akin, ha? Maraming salamat sa inyo. Ha? Para kunwari vlogger tayo. Intro! Pasok! Ayun na nga, no? Alam ko naman napanood nyo na ito sa Facebook. Ha? Kasi nag-viral to kahapon. Ito yung kindergarten na nakatulog na nagbabag ng silya. Ha? Magre-react tayo doon, ha? So, let's proceed na! Yun, natutulog siya. Yan. Dumating yung isang parent or guardian. Yan. Mga kaklase niya dito sa gilid-gilid. Tapos, wala ata silang pakialam. Ha? Ayun. Ito yung mom nila. Itong blue, naka-blue siya. Ayun, ito ata yung parent niya talaga. Oh, dumating. Ayun, inusog niya yung upuan. Oh, binuhat niya. Oh. Oh. Ayun, pinapag niya. Pinapag niya yung upuan niya. Pero so natatawa. Arman the boy. Bangag siya, boy. Bangag. Ngayon naman talaga, kapag gulang ka talaga sa tulog, ano, makakatulog ka kahit sa klase. Pero piling-pili lang naman kapag saan ka natulog. Yun. Pero nakakatawa. Nakatulog na nga siya, ibabag niya pa yung silya. Nung nalaman ka, may pinalibag yung bangka. Tawa ko ng tawa ka. Ayun, nakita niyo yung video? Ito yung reaction ko, ha? Nakami lang naman kasi natuwa ako dun sa bata na yun, ha? Kasi nga, nakatulog na nga siya sa klase. Uwian na nga nila. Nagbabag pa yung upuan. Hindi niya naman yan. Paano kaya yun? Ano yun, nakapikit pa na nagbabag? O tulog pa talaga na nagbabag? Hindi niya naramdaman na matigas yung upuan. Grabe naman ano yun. Basta, nakakatawa lang. Naka-good vibes kagabi. Ayun. Sana magustuhan niyo tong reaction video ko, ano? Kasi, ito lang naman yun eh, ha? Kung gusto nyo pang mag-react ako, mag-comment lang kayo sa baba kapag anong i-react ko. Kapag anong gusto nyo dyan, ha? Or kung meron kayong suggest na mga contents na gagawin ko, okay lang, sige. Chat lang kayo, boy. Or comment lang kayo sa comment section. Yun. So, maraming salamat sa inyo. Ito na naman si Mars V. Ha? Ito naman to, ha? Mga balot, amigo. Yes, sir. Thanks. Thanks for watching. And see you in next vlog.